And there you go, Earl Rodriguez. Welcome to the MPBL. Nakangiti ka agad eh, no? Malayo pa sa goal eh, no? Pero na nakita niya yung forward pass ni Ronjay, nakangiti na kaagad eh. That's what Ronjay Buenafe wants, to empower each and every one of his teammates. Oh, yun na. Kabila naman, physicality here. Yes. Involving Rodriguez na naman. Ayaw niya bigyan ng advantage itong si Sandy Senyal. Kaya diniin niya ng diniin hanggang sa matawagan na siya ng foul. Ito, nakangiti na siya dyan eh. Ayan. You knew, easy 2 points Ayan. to the light of Earl and the rest of Maganda naman. Pero kita mo tinalon ni Despetamento para sa rebound na yan. Taas eh. Alex Nueva, unang pagkakataon ipasok dito, lalata. Tira mula sa labas. Kumpiyansa. Tumama rito para kay Leo Blanca. Nagka-Blanca puti eh, no? Linis ng tira.